Guys, good morning. Ito pala yung sensor, itong palang fire alarm namin sa panel board namin dito. May nanggugulo kagabi dito. Hanapin ko lang yung hanapin ko lang yung naka-record pre kung saan yon. Hanapin ko muna. Pipindutin lang yung log. Ayun. Ang pindot lang yan sa log. Napindot pa baba. Baba. Kita nyo may oras yan eh. Pindot lang kayo dito. Oras yan. Kasi masyadong malayo. Ito yung pipindutin nyo. Araw. Siya. Yun. Pin siya. Yun. Ayun, may nakalagay na room 607, 6th floor. Sila yung itong room na to ang may problema. So okay na, i-clear na natin. Matrace ko na yung problema. Clear na natin. Normal na siya. Model pala nito GST 200. See you there. See you next.